Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! So, nandito po mga manay ang Batang Drummer dito sa Moonwalk. Ayan. Nandito sila ngayon. Dito sila ngayon sa lugar namin sa Moonwalk. Ayan. So sinundo pa namin sila doon sa sa may terminal ng ng mga jeep. Ayan si Rian. Kasi Sir Eddie. Ayan po yung welcome to San Agustin. Ayan. Saka ito pong itong talipapan na to, malawak po itong talipapan na to. Yung diretso na yan, papuntang simbahan yan, St. Augustine Church. Tapos ito naman dito, papunta tong St. Francis. So, tingnan na lang po na natin. Ayan po. St. Augustine. So, nagre-ready po sila. So, kuhanan po natin yung dito sa lugar namin. Ito yung pinakatalipa pa rito. Ayan. Tapos yung barangay hall, ayun. Extension po yan. Hindi yan talaga po pinaka-barangay hall. Extension lang po yan. Kasi yung pinaka-barangay hall nandun po sa may phase 2. So start na sila. May pag-ibig
nagmamahal. Kundi ang taong Diyos na pinamalan. Kung hindi ako umibig, kung hindi ko mabigyang halaga ang buhay na handa, ang buhay ko pinagsadyaan. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Thank you po. Aming Panginoon Jesus, ako'y ibig mo at kinulubos. Hanggang ialay ko sa'yo aking Ama. Mamalihiyas migintong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tawag ko. Nawa'y gamitin, ito lamang ang walang iba pa akong iniibig. Kung akalain na ako ay binigyang pansin, hindi po ang tao tulad ko ay dapat mahalin. Hanggang ihalay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko puso at nananalig ka loob. Mamalihiyas migintong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tawag ko. Nawa'y gamitin, ito lamang ang walang iba pa akong iniibig. Thank you po. Aking hinihintay ng iyong pagbabalik, ang makapiling ka. Kagalak ang boses, ang tanging alay ko ay buong buhay ko at kaluluwa. Hindi pa kaya na maipagkaloob. Mamalihiyas migintong nilugod ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko. Nawa'y gamitin, ito lamang ang wala nang iba pa akong iniibig. Wala bang sino man mabubuhay para
ng Diyos nung agabi lamang. Wala bang sino man mabubuhay para sa sarili lamang. Ang sino man mamamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat mo'y pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay dinipon Diyos sa agabi Ayan, si Yang tsaka si Brian naglalaro. Kanina pa silang dalawa eh. Ayan, kanina pa yan naglalaro tong dalawa na to eh. Ayan. Ay, wag yan. Panty mo yan eh. Andis mo yan. Wag yan. Yung nga pa, yung toys niya. Paano mo yung toys niya? Paano yung toys? Yung toys niya, kuhanin mo. Hindi ka na makakagatin yan eh. Kanina pa ito naglalaro ng dalawa na ito eh. Nagluluto kasi ako rito mga manay ng ano, nakakain namin. Tapos luto na yung ano eh. Luto na itong ulam. Kaya nagluluto ko ng sinigang na buto-buto. Yan, sinigang na buto-buto. Kasi ito ngayon, kanin na lang. Yan, kanin. Kasi narating daw dito sila Ma'am Emma, si Sir Eddie, kasama si Pari Alan ata. Pari Alan. Yan, so... Ayun. Ayun na, si Bri. Oh. Asan yung laruan mo? Bigay mo, dali, bilis. Ayan, bibigay niya yan. Ayan, sige, kuhanin mo. Kuhanin mo. Kuhanin mo yung toys. Di ka na makakagatin niya. Sige, kuhanin mo lang. Ayan. Kuhanin mo. Hindi na pa naglalaro itong dalawa na ito eh. Ano na siya eh. Kumbaga, ka-vibes na siya ni Bri eh. Ayan. Ayan yung ano. Hello, Bri! Hello! Shout out! Hello mga manoy, hello mga manay, kumusta po kayong lahat dyan? Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo, December 6 na po mga manoy, mga manay. Ilang araw na lang at sasapit ng Kapaskuhan. Pero bago sumapit ng Kapaskuhan, tayo magsa-shoutout muna mga manoy, mga manay. At bago tayo mag-shoutout, gusto pong pasalamatan muli sila Sir Eddie at si Ma'am Emma. Ganon din si Rian
kaalis lang po nila dito sa aking bahay. Hindi na po ako sumama doon sa Baclaran nung pagkagaling nila dito sa Moonwalk. Pagkatapos nilang mag-lunch, tumuloy na po sila ng Baclaran. Hindi na po ako sumama. So maraming salamat po at yung isang araw na rito, pagtira ni Rian, talaga masasabi kong worth it din naman dahil kahit pa paano nakabanding ko yung bata. Although nung matutulog na siya, doon siya natulog sa bahay ng kapatid ko. Pero okay, nag-enjoy silang dalawa ni Bri. Ayan, sige. Dumako na tayo sa shoutout mga manay. Marami-rami to Okay. Pero itong una ay hindi to shoutout. Sabi ni Sir Jerry Concepcion, Sir Hilbal, God bless you all. More powerful daw, sir. Ingat pag may time. Paano po maging YouTube vlogger, sir? Yan. Sasagutin ko po yan at abangan nyo po. Mag-ano po ako ng isang tutorial para sa mga gustong maging vlogger. Yan, okay? So, abangan nyo po, Sir Jerry Concepcion. Next. Sabi naman ni Sir Leo Escote, good evening, Sir Hill and Rian. Lagi ako manood sa mga batang drummer. Pa-shoutout dito sa taga Murcia Negros Occidental. Ayan, sa lahat po ng taga Murcia Negros Occidental, magandang gabi po sa inyo. Kumusta po kayong lahat dyan? Kayo binabati ni Sir Leo Escote. Ayan. Next. Sabi naman ni Arnel de Aguas, talaga suki na natin to. Hi po, gandang gabi po. Rian Cherbal, kumusta po? Sa kasama o si Rian Ilin, pa-shoutout sa taga Negros. Yan. Shoutout daw sa lahat ng mga taga Negros. Sabi ni Sir Arnel de Aguas, yan. Maraming salamat po. Next. Sabi naman ni Ma'am Edelita Galapon, hello Sir Hilbal, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Ma'am Edelita. Thank you. Next. Sabi naman ni Mr. Stranger, good day Sir Hill at sa mga kasubscriber, sir. Pa-shoutout sa family ko at sa lahat ng taga Cebu. Ingat po kayo palagi, Sir Hill, at kay Rian and Renalyn. God bless you all. Yan, maraming salamat po, Mr. Stranger. At sa lahat po ng mga taga Cebu, yan, shoutout po sa inyong lahat yan. Mega shoutout po sa lahat po ng mga Cebu, mga Cebuano. Yan, maupay ba o maganda? Maupay ba yan? Maupay na maupay na aga, maupay na gabi. Mali siguro. Anyway, maraming salamat po, Mr. Stranger. At muli, binabati ko po lahat ng mga Cebuano. Yan. Sa pamamagitan po ni Mr. Stranger. Yan. Next. Sabi naman ni Sir Danny Sarmiento, hello po Sir Hilbal. Hi Rian, shoutout po sir sa mga co-worker ko dito sa Saudi Arabia. Ingat po kayo dyan palagi. God bless po sa inyo. Ayan. Maraming salamat po Sir Danny Sarmiento at sa lahat po ng ating mga kapwa, mga kasamahan dyan, mga OFW sa Saudi Arabia. Shoutout po sa inyong lahat at sana lagi po kayo mag-iingat at alalahanin na sana po nyo na kayo ay mag-isa lamang po dyan sa inyong kinaroroonan sa ngayon. Kaya iba yung pag-iingat po, lalong-lalo na po sa kalusugan. Maraming salamat po, Sir Danny Sarmiento. Ayan, next. Sabi naman ni Princess Bernadelle Dumagat. Yan. Hello po, pa-shoutout please. Ayan. Shoutout na po sa inyo, Ma'am Princess Bernadelle Dumagat. Next. Sabi naman ni Alan Carey, shoutout po idol watching from KSA. Yan. Sa lahat po ng mga nagtatrabaho ngayon sa KSA, lahat po ng OFW dyan sa Middle East. Kumusta po kayong lahat? Shoutout po sa inyong lahat. Lalo-lalo lang po kay Sir Alan Corey. Coray ba o Kere? Yeah. Okay, next. Sabi naman ni Miro Ricardo, hi Rian, watching from Dubai. Shoutout diyan. Okay. Maraming salamat po, Miro Ricardo ng Dubai. Ingat po kayo dyan. Next. From Antonio Rabino siguro to. Antonio Rabino, God bless po sa inyong lahat dyan. Cheryl Bag, pa-shoutout kila Rian at Renalyn at Tatay Eddie. God bless po. Maraming salamat po, Sir Antonio Rabino. Ingat ka din po dyan sa iyong kinaroroonan. Maraming salamat po. Next.
Sabi naman ni pare Chongo, yan, sa thumbs up dyan pare, 1 like sa'yo ulit. At pa-shoutout out na lang sa susunod yan. Shoutout out na rin sa'yo pare. Ingat-ingat lagi pare ano ay Chongo. Yan. So yan lang po ang ating mga shoutout sa ngayong araw na to. Maraming salamat po muli sa lahat palagi niyong pagsuporta at pagtangkilik ng aking channel, ang Hilbal Channel. Muli po, ito si Hil at ito ang Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na naway pagpalain po tayo ng ating pong may kapal at bigyan tayo ng kalakasan sa ating pangangatawan at iligtas ano pa mga kapahamakan. At sana po, lagi po tayong happy, lagi tayong chill lang. Yan. May mga problema nandyan lang lagi yan. Ang solusyon naman ay dumarating yan. Kaya lagi lang po tayong positive ang ating isipan. Positive sa mga bagay na makakadulot ng magandang vibe sa ating sarili. Okay? Maraming salamat po and God bless you all and just Mama Love. Do it just